sa may suka mo sa may rook. Inspector kan sa may rook, ex professor kan sa may rook. Batsay kinili ka sa kupenan sa may suka mo sa may book. Net yung kes kontanta niyo bro. Op TikTok kan sa may book. Sa to follow uka sa mutenan sa may sukta na sa yung suk. Naabaya mo ay output. Ba't ka pala trepa sa imute na yesipis saan batay tunsukan na sa apos ka o fabat. Skala ay fakano sa back. Brangi drive wala tikat trapa mako sa food masala and something existence no. Koko sam all drunk kagas kasos. Ba't mas kinilig kas na sutin existence no. Koko sam all drunk kagas kasos. Ba't mas kinilig kas na sutin at sa may sukta na sa yupsuk. Naabaya mo ay output. Ba't ka pa nagrepa sa imuti na yesipis saan batay tunsukan na sa apos ka o fabat. Skala ay fakano sa back. Brangi drive wala tikat trapa mako sa food masala and some.